Kaya. Unang gamit. Sira Ako ang gumamit, sira agad. Good morning mga kaparing Jason. At yun, araw ng Martes. May natira pang labahan, yung mga punda ng unan, tsaka kumot. Yan. Laban ko muna. At ibabad ko muna yun ng ano, para matanggal yung mga alikabok. Tapos yung mga sapin. Maalikabok. Alikabok nga. Yung may natira pa. Ito yung mga nilaban ko kahapon. Grabe sakit ng katawan ko. Dami. Tutupiin na lang. Ayun yung nilaban ko kahapon. Kaya ngayon naman yung mga punda, tsaka kumot, tsaka sapin. Babad ko muna yan. Tapos kababad ko, ipaano ko muna, pabulganize ko muna yung reserva ng yan. Kasi kailangan yung reserva na yun para kasi pag biglang umaalis yung sakyan, dapat may reserba para pag naplatan may pampalit. Apakan mo. Mabigat kasi ito, lalo na to. Bigat niyan. Wawasin ko naman yan. Sana di umulan. Ay, tatry namin yung kung kaya to. Tatry ko yung binilaw kay amin na dryer. Yun muna yan. Ayan, binabad ko muna yung yung labahan ko ng mga kumot. Alis muna ako. Pabulganize ko muna tong yung naplat kahapon para may reserva pa rin. Pero yung papabulganize ko ngayon, yun pa rin ang ipapalit dyan. Tapos yung isa tatanggalin para reserva lang kasi yan. Baka dito rin yan na butas. Sana pwede pa yung gulong. Napakamahal pa naman ang gulong. Bilang nahalata ako parang nagtatap-tap na yung gulong.
vulcanize. Kahit na hindi Pasko. Ang tinatanggal na yung reserba. Nakakawit siya ng magaan, kuya. Lublog. Yung bulsa yun. Ay, yung bulsa ko. Ay, tadi. Ito. Oh. Ayun. Danay ba? Doon siguro talaga sa ano yun, sa garahe. Saan mas ano, no? Masik ulit kay kuya kasi minsan matagal i-start. Pag unang nagayin, mabumpayin mo na lang dito. Oh, binubomba ko rin siya. Ito. Pag dali siya ngayon. Binubomba ko siya. Ngayon, bago mo siya start, bumpayin mo. Oo. Kasi habang Papasok nagbubumpa ka yung dito, gas. may Oh, nag-i-spray bubuga, siya. oo. Tapos pag naka-spray na siya, may gas na doon na-deposit sa mo start. Di ba? O ganyan. Tagal. Minsan naman, baka lunod, gagawin mo, isagad mo yung pedal sa flooring bago start. Bago start. Oo, baka Pero dati ko, may gas, no? Dati di siya ganyan eh. Nung di pa ano. overall. Kahit siya stock noon, Ano ito, yung carburetor mo meron ng may mga putik-putik ano. dati ng diferensya. Kasi
Ay, oo. Napanood mo na yung ano? Yung YouTube ko. Oo, pinanood ko yung may sakay kang dalawa sa likod. Sticker, oh. Salamat. Yung musta mo pa nga eh. Ano, okay ba yung sakay sa van? Sabi mo yung pinaka mo. Salamat. Oo. Yun, tatagal mo ito dalawa. Tapos, subukan natin i-adjust yung tornilyo ko na. Ito lang muna talaga. Pag nag-aircon lang naman yung grabing ugong. Kasi mataas talaga siya. Oo. Tapos kumakadyo siya pag nabitawan ka agad. Sige po. Oo. Uulan pa. Pag naglalaba ko ng mga kumot, umuulan. Ang ginadyakan na. Support. Nya? Pero yun niya, hindi man. Dito sa gate. Sukat yan dito. Oo. Para talaga suwabe yung lamig. Padagdag aircon. Ayan, puno na. Nung nakaraan kasi na pag-ayos ko dito, hindi niya tinuloy yung pagkarga pero nakarga ng konti. Ngayon ipapupuno ko yung pinapuno ko na yung ano niya. Freon. Oo nga. Wala man singaw, no? Wala man tigat, ano? Tagas. Pasundot ko yung labasan ng ano, tubig. Yan, okay na ulit yung ano, gulong. Pagkandot ko kay kuya yung nilalabasan ng tubig, baka barado.
Ito yung kabila, kuya. Ah, sige. $800 yung binayaran ko. Salamat kuya. Salamat. Sige, sige. Thank you. Uwi na ako. Laban na ulit, balik ulit dun sa labahan. Hindi na maingay yung ano niya. Yung makina niya. Yan, pacheck ko kay Ami kung ano masasabi mo. Tapos na. Okay na no? Doon nga sa mahinang ano, nilalamig. Kasi kahapon, pag ginagamit yung aircon, parang nagulat ako eh. Yung nagkarga ako ng 1.5, pumunta lang kami ng Iriga, tapos bumalik dito. Tapos wala na agad yung gas. 1.5 samantala yung 1,000 kahit nagnaga pa eh. Yan, yan nakasagad na yung aircon yan. Tapos pag pinatay siya, ganyan yung ano niya. Normal na lang siya. May bumibili. Di ba? Ito na yung ugong niya. Wait lang, may bumibili. Ma, ba't pag naglalaba ako ng ano, kumot, umuulan, nabasa na pati ka lahat. Sabi may ano pa, may balat ka. Ay, maglaba na ako para ma-dryer. So, masusubukan talaga yung dryer. Ano yung maliit ka? Mga OA naman ito. Diba? Tapos gusto niya rin matutong mag-drive. Marami siya mag-drive. Mas maganda kasi itong matutunan yung ano, yung manual. Para sa akin ha. Kasi basta mas maano siya. Kasi may mga marunong sa automatic pero pagdating sa manual, hindi marunong. Pero pag matuto siya nito, manual, yung matic mas madali. Pero para sa akin sa sasakyan, mas gusto ko yung ano, yung manual automatic kasi pag nasira, daming ayusin. Alos po. Yung manual, kunti lang. Hindi siya ganong magastos. Sabi ko nga, mas ano to, mas maganda tong sasakyan na to pag nagastusan talaga. Ito, kumbaga, ginastusan ko, parang maganda, di ba? Magkano na yung nagastos ko nito, umayos lang siya. Tapos tinagyan ko na rin ng sealant yung, ano, yung gulong. Pinasilant ko, pinabulganize ko na. Okay na. Diba, komportable ka? Pati sa likod okay na yung lamig niya. Okay na, mas maganda. Subukan mo sa ano, dito ka sa likod. Dito ka. Chinelas ko nga eh. Diyan umano ka. Subukan mo. Diyan ka sa likod para kasi puno na yung ano, full tank na yung ano niya. May na dito to. Preyon. Walang saksakan sa likod mo. Wala. Para yung palit na electric pan sa. Wag na, okay na yan, malamig na yan. Ba? Nilalamig na ako yung Kasi kahapon, sobrang init kahapon. Hindi talaga kaya yung ano. hindi ko kaya yung lamig. Yung Masyado init tayong kahapon. lamigin. Yan na. Yung balikan ko yung labahan ko. Tapos si Ami, simpleng ulam muna kami. Ubusin mo, ma? Oo. Huwag mo ubusin. Dami naman ito. Kasi sabi ko sa'yo mamaya sana may itlog eh. Bumili na lang ulit. Alam ko malakas ka kumain yan. Ano lang to, 30. Ito naman 40. Kamote binilaw kanina. Tapos sa mga nakaranas nito, gusto kong matikman nung anak ko yung natikman ko nung ako'y
Kung yung, siyempre yung kasagsagan pa nung, sabihin na natin na kahirapan. Dati kasi sila, mama nun sila papa. Kapag kulang yung bigas namin, nilalagyan nila ng hinahaluan nila ng yung kamuti. Ang bigas. Ha? Pag kulang yung bigas noon, yan idadagdag. Hindi sa amin dinuulam to eh. Yan yung pandagdag na eh. Diretso na ulam. Lalagyan ko ng kamote yung sinaing. Yan. Pero, baka isipin nyo wala kaming bigas. May bigas kami. Ito, dami nga, isang sako to eh. Kasi yan ang importante sa bahay. Ako di talaga ako nagbibili ng isa-isang kilo. Lagi dyan. May bigas, may bibili rin pa nga ako dyan. Hindi nilalagay kapag ano na. Yan. Di, ano mo na. So, ano na siya. Painhin na. Yan, isasayang na siya. Tapos lalagyan ka ng kamote. Tapos pero itong talong na ulam namin ngayon. Yan, mga simpleng lang. Basta busog. Ito naman labahan ko. Nakamarinate na. Lulutuin ko na rin. Tara, magluto na tayo. Dapat nga pala minimix yan eh. Ibaon mo. Dapat nga minimix pala yan. Sabi ko sa iyo. Late na. Kasi sinasama yan sa pag-sausaw. Sana maluto pa siya. Ganun lang. Okay na yan. Kung ano? Sabon ba? Mag-isuyo. Nag-ano ako, nalaban itong mga kumot. Hindi pa ako naglaban nito na hindi umulan. Ganda ng panahon kanina eh. Kaya naglakas loob ako na maglaban nito eh. Ito mabigat, hindi pa kaya ni Ami. Kaya pag naglalaban nito dapat nandito ko. Nung hindi pa siya na-operahan. Kasi mabigat talaga to. Ewan kung kaya ito ng dryer namin nabili. Parang may alkansya na naman ako dyan sa dito sa washing. May lumalagatok. So, may pera na naman yan. Isa-isa lang ang lagay ko nito. Matanda na rin itong washing na to. Matanda na to. Simula nung tumira kami dito, 2018 ako tumira dito sa barangay na to. Tapos nabili ko to. Nabili rin namin ito December dun sa alkansya ko. Kasabay ito nung bilyaran ko. Kasi mahilig akong mag-alkansya talaga. Para siyempre maka-savings para pag may gustong bilhin, nabibili namin. Yung bilyaran na yun, pinag-ipunan ko rin yung dati kaso nabinta na namin. Kasabay ito na nabili. Wala na nga yung takip. Pero pwede pa kasi yung case lang naman yung luma sa kanya.
Hindi ko na, wala nang time. Pero pag mamaya, hugasan ko yun mamaya. Lakas to. Ito naman yung susunod kong pag-iipunan. Mapalitan ko siya. Kasi ano lang to eh, 6 kilos. Basta ano lang, kumbaga tsaga-tsaga lang sa buhay. Huwag natin madiliin yung mga gusto. Mga gusto mabili. Wow, nakakaipon din. Itong planggana na to, mabili ko pa isa-isa. Ngayon, 2 na. Sa susunod, bibili pa ako. Kasi gusto ko pag naglalaba, yung pang ano, pang banlaw ay ano na, sunod-sunod. Para bawas sa trabaho. Ito ang literal na umaaran, umuulan. Bigat talaga. Parang bigat. Sakit na ng balikat ko nito. Dapat kung ka na lang nagawa Ito kasi tutok sa ano eh. Tubig eh. Ano? The legendary washing machine. 2018. Nakalat pa dito gawa ng bagyo. Hindi pa tayo masyadong nakapag-init. Maaraw talaga. Umuulan. Ay, ako. Bigat. Yan ang bibi. Hello. Nakaprangyak si Andy. Ulam. Ay, ano, pritong talong. Ayun, kaya kalamansi. At taran! Ayun, luto na. Ayan, at patapos na akong maglaba. Binabad ko muna sa Downy. Ayan, lalong sumasama yung panahon. Ang unang gagamit sa dryer ay ako. Tingnan naman Panlalaki pala yung nabili kong dryer. Panlalaki pala to. Ayun, tingnan mo yung washing natin. Ang lalaki. Ganon din, Blu-ray. Ganun na nga eh. Hiugasan ko to pagkatapos ko. At yung mga bata kumakain na. Pahuli na lang ako. Tatanggal. Di yan, kasi dyan talaga yan mo. Hindi naman yan dumi. Tatanggal. Nililinisan niya muna kasi may mga alikabok pa. Unang gamit ang dryer. Panlalaki pala yung dryer kong nabili. Tapos pag nalinisan ko tong washing, ipapasok ko na rin to. Kasi nagaground na minsan. Dito na lang Nauulanan. Dito na lang sa Sa CR. CR lang. Para pa unti-unti nalalaban na para din naipunan. Di nalalabas. Parang lalong dumi, ma. Hindi, yan natanggal eh. Akin na tabuan mo nga. Kaya.
Unang gamit. Sira Ako ang agad. gumamit, sira agad. Yan, Testing. i-push mo yan. Ano? Yan. Sige pa. Itatight mo. Naglayagad to. Oh, saksak. Ba't binunot mo? Hindi ako nakabunot yan. Oh, ang galing. Tila. Smooth siya. Oo, Kumpara dun sa binilamin ni Bayaw. yung ano, di ba? Napaka-smooth na. Tapos yung ano, yung taas ko na ay sorry. Yung smooth talaga ng kami, no? Ayan. Warning, warning. Lalaki dapat ang gagamit. Question and answer. None of the above. Ilang ano yan? Minutes. Pwede nang gamitin. Nakaamoy ko yung bango niya. Hmm? Nakaamoy ko yung bango. Ba? Okay na okay. Okay na okay ang dryer na pang lalaki. At yun. Tapos, antayin natin kung saan siya nga. Barang... Alam niyo, matagal na talaga. Matagal na namin mag-asawa to. Pinapangarap na makabili ng ganito. Kasi nga, ang weather. Sa video, maliwanag pero makulimlim. Oh. Parehas kami ng ano, parehas talaga kami nito. Hindi kami nagmamadali. Kasi minsan may pambili na kasi mas inuuna namin yung mga pangangailangan talaga. Kaya ito, Kumbaga, bonus lang. Oo. Bonus. na bibili Oops. namin na. Tada, try Paunti-unti. natin. Mamainit siya. Siyempre. Parang pwede na siyang gamitin kaagad. Natuyo. Oh, ang galing. Aleluya, aleluya. Pero isasampay pa din yan. Kasi yung laundry, Hindi, ano ko na yun ng hanger. ganda. Tuyo na. Ang bango na. Tuyo na talaga. Konting sampay na lang. Bango. Nami mo na. Ang bango na. Diba? Naaamoy ko yung ano. Masaya ka? Siyempre, Sa dryer. Kasi may mga bagay kasi na, katulad nito, pag may dryer, may mga bagay ka na hindi uubos ng oras. Di ba? Katulad ng ito, kung walang dryer, magpika-pika. Tapos isasampay mo pa Pag ng pinagkakapay ng gusto. sobrang hassle. Mabilis lang matuyo. Salang mo lang. Yung mga Mamayang gabi, ilagay mo. ayan ang ano. Kukuha lang ako ng hanger. Lagay mo muna sa ano? Laundry. Pagpatuloy ko na muna to. Washing ng washing machine. At ako naman, ilang saling na ba? Isa-isa lang muna. Kunti-kunti lang. Mabahaan na yan. Ilang taon na nga yan? Ha? Ilang taon na? Nabagyuhan na to. Nabahaan na to. Matumba na yan. Mabahaan. Malaki pa sa revision. Yung gamit. Ano lang to? Labamatic. Pero pag naingatan.
Yan, tanghali na, mag-aalauna na. Tapos na akong maglaba. Kain na muna kami ni Ami. Yung mga bata kumain na. At yung washing na ano, nilinisan ko dito lang sa CR yan. Para pag gusto kong maglaba kahit gabi, makapaglaba ako. Diyan kasi nawala na yung ilaw ko dyan. So minsan pag konti lang naman, din naman ako nagagamit ng washing. Pag naligo ako dito sa CR, sinasabay ko na lang ano, nagkukusot na ako. Para tipid sa kuryente. Yan. Kain muna. Sarap pati ng ulam. Sarap ng ulam. Yung mga paborito kong ulam. Talong may sili. Wala. Yan yung kamuti na nilogo niya. Ano. Tawag niyan lugo. Pag wala kang ulam, matik yan. Dami naman kanin. Bawasan mo. Mauumay ako. Mauumay. Talong mo yun. Apo! Hanggang dito lang ang vlog na to at maraming salamat. Yan. Yan muna mga upload ko, mga gawain ko dito sa bahay. Alright, bye-bye. I love you all. Shoutout sa lahat mga sponsor, sa mga viewers, silent viewers. Shoutout po sa inyong lahat. Bye-bye. Bawal.